Hello mga kahabi! Welcome back po sa ating channel. Sa araw na to, ang content ng ating video ay kung ano-ano yung mga gamit na kailangan natin, no? Para makapag-handped ng isang ibon na katulad nito. Sa panahon ngayon na nagkaroon tayo ng quarantine, na uso po yung pag-handped ng ibon, no? Naging libangan po ito ng karamihan sa atin na nakakulong lang sa ating mga bahay. So, isa rin po yung dahilan kung bakit tumataas po yung presyo ng mga ibon kasi nga po yung demand sa kanila ay tumataas din. O ngayon po, babanggitin ko sa inyo yung mga bagay na kailangan natin bago po tayo kumuha ng ibon para i-handped. Para pagkuha natin ay nakaprepare po lahat ng kailangan na materyales na pagkain, vitamin, at kung ano-ano pa para maging smooth yung ating pag-handped ng ibon. At meron po tayong dalawang video ng pag-handped ng ibon kung saan tinuro po natin kung paano yung proseso, yung paraan ng pag-handped, kung ano yung ideal na edad. So, ilalagay ko po yung link ng video na yon sa description box ng video na to para pwede nyo pong balikan in case na gusto nyo pong panoorin. Yun po ay tungkol sa pag-handped ng African lovebirds at parakeet. So, makakatulong po yun, panoorin nyo po. Okay? Ang unang kailangan po natin na gamit sa pag-handped ng ibon ay yung formula. So, yung formula. Kuha po tayo ng formula. Doon po sa video ko, nandun na po yung formula na ginagamit ko. Balikan nyo po yung video natin. At in-explain ko po doon yung pag-mix ng formula na ginagamit ko na tulad nito. Pwede rin naman kayong gumawa ng sarili nyong formula. Mag-develop kayo ng sarili nyong formula. At meron na rin naman po na mga existing na formula sa market na iba-iba po yan eh. Marami kung meron mga kanya-kanyang gawa ng iba't ibang individual. Meron din naman manufactured ng mga kumpanya na kilala na sa paggawa ng mga formula ng ibon. Kasi mahalaga po ang formula kasi ang formula po yung magdadala ng buhay ng ating mga ibon. Kasi yung sustansya po manggagaling po sa formula na gamit natin. So, napaka-importante po yung formula. Number one, formula. Kailangan kumuha po kayo ng formula na angkop sa budget nyo kasi meron po mga mahal na formula eh. Angkop sa budget. Tiga. Ginado yung buhok ko. Wala ko itong mga ibon na to. Okay. Angkop sa budget nyo yung formula na kukunin nyo at hindi rin lalagay sa alanganin yung ating alagang ibon, no, na baka lumaking malnourished yung mga ibon. Pag sobrang tipid naman natin doon sa formula na ginagamit natin. No? Meron din naman po mga formula na katulad ng ginagamit natin na matipid at bumubuhay din po ng mga ibon na tulad nito. Pwede rin naman po na magdagdag po kayo doon sa formula na binanggit ko. Pwede nyo rin haluan ng iba pa yon para po mas maging healthy yung mga magiging alaga nyo handped na ibon. Yung ganito po, yung formula po na ginagamit sa pag-handped ng ibon, iba-iba po ang presyo niyan. Meron ding iba-iba din po yung dami. Meron per 200 grams lang, may 500 grams, mayroong per kilo. So iba-iba po yung presyo nila, no? Naglalaro yan sa yung 200 grams, minsan nasa 200 pesos din or mas marami, mas makakamura kayo. So ito yung gawa natin lang, nasa channel natin, kung paano natin ginawa. At medyo mura po yung cost nito. Nasa ano lang po ang kilo niyan eh. Nasa parang 120 yung kilo. Tapos pag hinaluan nyo siya nung Cerelac ay nasa siguro po ay 60 pesos. So 180 isang kilo na mahigit yung mahalo natin formula.
So, yun yung ginagamit ko. Pangalawa, siyempre yung baso na paghahaluan nyo, dapat medyo makipid yung ilalim niya para masisimot nyo po yung formula doon sa ilalim nung baso na gagamitin nyo. Siyempre, yung panghalo natin, kutsara, at itong syringe. Itong syringe po na to ay 10 ml na syringe. Ito lang po yung ginagamit ko sa lahat ng size ng ibon. Mula maliit na baby hanggang pinakamalaki, hanggang fully weaned na ganito. Ito lang po yung ginagamit ko. 10 mm. Yung meron pong cover ito Itong tube na to, may cover po yan. Inaagaw. May cover po yan Ito pong tube na to ay may cover. Yan. At yung cover po niyan ay inalis lang natin para humaba yung pinaka-tube niya. O yan, humaba na yung pinaka-tube niya. At hindi na natin siya kailangan lagyan ng hose. O hindi nyo po kailangan bumili ng mamahalin na syringe. Kasi itong syringe na to ay proven ko po, napakarami ko na pong ibon na handfed na gamit lang ang syringe na to. Yan po yung ginagamit natin. Mura lang po ito. Parang hindi ko matandaan kung 10 pesos lang ang halaga nung ng syringe na to. Pangatlo po ay vitamins and multivitamins and calcium. Ito po yung calcium supplement na ginagamit natin, Pecotrin powder. Ito po siya. Ang presyo po nito ay 180 per kilo lang. Okay? Ito po yung proven ng tested natin na calcium supplement. Next po ay ito. Ang ginagamit po talaga natin sa ibon ay yung Spectrum powder. Kaya lang po nahihirapan ako maghanap ngayon ng out of stock siya. Hindi tayo makahanap ng sa mga tindahan malapit sa atin. Kaya ito po ay pwede din naman tong tiki-tiki, no? Kasi may baby ako at ito hindi niya naubos. Nagpalit na ako ng vitamin sa kanya. So ito yung ginagamit ko sa kanila. Drop lang naman. Pwede naman po ito. Pero mas maganda po yung Spectrum powder para sa mga alaga nating ibon. Pwede rin naman po yung Selectrogen o kahit ano po na multivitamin. Kasi po yun po ay vitamin supplement para sa ating mga alagang ibon. Ito pong dextrose powder ay isa rin po sa kailangan natin para po kung mainit ang panahon o tumatamlay po yung ating mga alaga, pwede natin bigyan ito. Pagka medyo dehydrated, ito po yung ibibigay natin. Pakonti-konti lang din po ang bigay nito. Ito po ay nagkakahalaga ng, tatanda ko, mga 25 to 30 pesos po siguro yung isang ganito. Ganito kalaki. Yung tiki-tiki po, hindi ko po na matandaan kung magkano yung presyo nun kasi binili ko lang yung para kay baby. At natira niya yun, so yun na lang din yung ginamit natin. Next natin ay yung lalagyan. Pwede tayong gumamit ng aquarium kung isang piraso lang. Depende kung ilan yung alaga nyo at kung gaano kalaki. Pwede natin lagyan dito, lagyan nyo ng soda sa ilalim. So, pwede kayong gumamit ng ganito, ng glass, kung ilang piraso lang. Or, pwede rin naman po ito, yung plastic bean. Yan. Plastic bean siya. Binutasan ko lang po siya sa gilid. Ayun po. Yung ganito po, nagkakahalaga ng, bili ko dito 100 pesos. Baka ngayon tumaas na ng konti. Pero ang bili ko sa kanya 100 lang. May takip po ito. Binutasan ko yung gilid niya. Ayan. Para pagkagabi, secure sila, pwede natin takpan. Kung konti lang ang ibon natin, kung 5 piraso, kung 3, o 3 piraso hanggang 5 piraso, kasya po dito yun. Na may takip. Kasi po pagka tinakpan natin, kailangan marami siyang butas kasi magmo-moist po siya. Yung circulation ng hangin, mababawasan. So kailangan marami yung butas niya. Ito po yung takip niya. Kung marami pong laman yung inyong bean, yung kukunin yung handfeed na ibon,
butasan nyo po sa ibabaw. Damihan nyo po yung butas niya. At sa gilid din, ito paikot. Mas maraming butas po, mas maganda kasi yung air circulation, mas maganda rin po. Next po ay itong wood shavings. Ito po yung magsisilbing sape ng ating mga ibon para hindi sila mabasa at yung dumi nila ay ma-absorb na pamamagitan po nito. Ang nagkakahalaga po ang wood shavings na ganitong kalaki ng 10 pesos dito sa area namin. 10 pesos lang to. Pero sa iba nakikita ko to nasa 15 to 20 binibenta nila eh. So maghanap po kayo na medyo mura. Ito 10 pesos lang sa amin. Kung meron mas mura sa inyo, mas maganda yon. At pwede rin naman kayong gumamit para hindi kayo bili nito. Pwede kayong gumamit ng towel. Yung ginagamit natin na towel, yung mga kapal, pwede po yun. Lalaban lang natin araw-araw, palitan natin ng iba. O, araw-araw natin papalitan. Kaysa bumili nito, yun po makakatipid tayo. Next na kailangan natin ay ito, T-bar. Pwede kayong gumawa ng sarili nyo T-bar. Ito, gawa ko lang. Yari sa PVC sa kayong lumang stand ng bike. O pwede rin kayong gumamit ng Pwede rin kayong gumawa ng sarili nyo, improvise, or bumili kayo kung gusto nyo. Mas maganda po yung kung saan tayo makakatipid na it will serve the purpose pero hindi gagastos ng kailangan gumastos pa. Pwede kung marami kayong bala, pwede naman po bumili kayo ng magagandang T-bar para sa inyong mga alagang ibon. Pipip! Pipip! Isa pa po sa kailangan nyo ay yung whistle, yung baswet, pito, na ginagagamitin pantawag po sa kanila. Meron din pong whistle application na pwede natin gamitin sa ating mga cellphone. At meron din naman kasi na Bluetooth speaker na pwede natin gamitin para palakasin yung frequency, yung lakas nung whistle app natin. O pwede po yung pito, hindi po kasi ako gumagamit nun, pero pwede po yun. Wala po akong idea sa presyo ng pito, pero hindi naman po siguro masyadong mahal yun. Pero kung libre, pwede tayong gumamit ng whistle application. Kaya lang po, kailangan nyo pa kung may Bluetooth speaker po kayo para malakas. Kung wala naman po kayong Bluetooth speaker, mas maganda po ay gumamit na lang kayo ng pito kasi mas malakas po yun. Dahil kung napapalayo po ang ibon, hindi po kayo maririnig nun kung mahina po yung sounds ng cellphone nyo. Pero kung meron kayong Bluetooth speaker, siyempre mas malakas po ang ang sounds. Pero kung wala po kayo, siyempre mas mahal po ang Bluetooth speaker kaysa po sa pito. So, pito na lang po yung gamitin natin kung wala tayong Bluetooth speaker. Pero ako po kasi ginagamit ko yung whistle application na lang po. Pero bala ko na rin pong bumili kasi nagre-record, ginagamit ko yung cellphone ko pang record ng video. So, hindi ko nagagamit yung whistle application doon. So, siguro po, bibili na rin tayo ng pito sa susunod para habang nagre-record tayo, pwede natin silang pituhan. Okay? At siyempre po, kailangan natin ng inakay ng mga ibon na katulad nito. Kung anong breed po ng ibon ang gusto nyo, kung anong species ng ibon, yun po kung ano yung prefer nyo, yun po yung kunin nyo. Para kung saan kayo mag-i-enjoy. Ang mga ibon na katulad ng parakeet, ang normal po nito, ay mabibili lang natin ng mga 200 pesos yung inakay. At yung mga African lovers naman po, medyo tumaas na po yung presyo niya. Nasa 400 yung pinakamababang mabibili nyo. Pataas na po yun. Depende po sa mutation ng ibon. Yung parakeet naman po, meron ding mas mahal nito. Yung ibang mutation ng parakeet, medyo mas mahal po. So, ibang ibon, habang lumalaki po yun, lumalaki din po yung presyo niya. No? Mas malaking ibon, mas mahal po yung presyo. O, yun po. At syempre, panghuli, kailangan nyo po ng maraming pasensya, ng maraming tiyaga, at maraming oras para sa kanila. Kasi yun po yung susi para ma-train nyo po sila at ma-training nyo po sila ng maayos. At syempre, ma-enjoy nyo po
yung company nila. So yun po yung ating tip sa pagpe-prepare ng ating mga kailangan sa pag-handpid ng ibon. Sa susunod po nating video ay may pupuntahan po tayo na isang kilala na mag-iibon at matagal na rin po siya mag-iibon, isang veterano na rin po siya mag-iibon. At ang species po ng ibon na meron sa kanya ay mula sa maliit hanggang sa malaki. Meron po siya. So pupuntahan po natin siya sa susunod nating video at abangan nyo po yun. At kukuha din po tayo ng ibon sa kanya para idagdag sa handpaid collection natin. So yun po, sana ay subaybayan nyo yung mga susunod nating video. At huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe at pati po yung notification bell ay i-hit nyo na rin po. Para po sa tuwing mag-upload tayo ng video ay agad kayong manonotify at agad yung mapapanood yung mga bago nating video na itatampok sa ating channel. So salamat po sa inyong suporta at panonood. God bless po sa inyong lahat.